Mag-unbox siya sa iyahang XIAOMI 11T Pro. Ito. Hey, makuha na dyan daw iyahang unbox. Hina-hina. Thank you, sir. Ano niya yung phone? Sir, naman si Ay, sama. Sunod sa iyahang box. Oh, dako, aday ko. Ano niya? Charger ko na, 120 watts. Oh, aday, dali kayo siya makuha, no? 55 minutes or 20 minutes rin, full na eh. Tukuwam, day kayo eh. Saan yung mga sticker ni nakabutangan? Oh, Ayun, ay na siya free nga casing. Ma'am Grace, di na mo ilabay akong cellphone. Okay, nagguba na, nagguba. Palit akong cellphone. Kayang guba nga cellphone. Uy kayo. Yung pin, Bi, oh. Utang na ni mo tira imo ang SIM. Wala man ay free SIM Nauna. na. After pila ka years. Wow, bago phone. Here's your phone picture. Ayun, saka man na ako ron. Big bunyagan na to. Lalo, gede. Amulid na eh. Amo, sir. Lagi gede. Amo. Super amo. Lagi gede no? Sino bunyagan na? Okay siya, ha? Kaya na to, stabilizer na siya. Ting. Daw. Pero higide siya. Higide siya. Use na niya yung new phone.